Hello guys! Kakabsat! Andito tayo ngayon sa Cabasan, Peñablanca, Cagayan because we're going to visit the RB. Ano tawag po doon? George Resort. George Resort. Ayan, so dito tayo ngayon to pay for our entrance fee dito sa may Entrance fee. old house. Ayan, and entrance fee costs 20 pesos and for balsa costs 20 pesos. Kamarawan. Yeah. So, let's find out. Peñablanca. Ano bang ginawa niya? Nag-focus naman. Ang gagawin natin guys, we're going to ride a balsa. A floating bamboo. No? So, perfect siya sa ano ko. Sa hat ko ngayon. Ayun! Rock formations siya. Hindi daw sila Let's go! Alright guys, dito tayo. Daan. Oh yeah! Come on. Oo, ito yung sinasabi nila. Pero ano naman? Oo, mababaw na sa dito part, oh. Ah! Yeah!
Kabila tayo. This is Arbin Falls and River of Cabasan, Peñablanca, Cagayan. See you on our next journey! Bye-bye!